Nakatingin ka ba ng bat and balls? O mas kilala kung tawagin ay soup number 5? Ito nga ang dinayo natin para sa araw na ito. Patok na patok sa mga parokyano, idagdag mo pa ang kanilang pansit tostado na tamis ang hang ang lasa. Pag-aari ng isang sundalo ang kainang ito kung tawagin ay B&B Point. Saan nga ba nagmula ang pangalan? Ano ang istorya kung paano itinayo? Alamin natin sa episode na ito. Tara na mga Noy! Si Bat and Balls po ay nag-start lang po talaga siya here in Lipa, na Lipa, Batangas. Yung owner talaga ng Bat and Balls ay isa siyang sundalo. Siyempre, ang isang sundalo ay alam natin kung saan siya napapadistin, di ba? Kumbaga, ang dami niya nang nararating. Siyempre, marami din silang nai-encounter na different places na may mga kainan. Ang mga sundalo kasi, according to the owner, ay mahilig talaga sa mga sabaw na kakainin. So, one of their favorites talaga is yung soup number 5. Kaya, nag-start yung owner talaga na mag-try na mag-build ng isang ganitong business dito sa Lipa. Kasi, hindi lang dahil sa sobrang mahilig siya kumain eh. Dahil na-inspired siya. Yun yung hinahanap-hanap talaga ng mga kasamahan niya, ng mga ka-team niya, ng mga kapwa niya sundalo. That's why na-inspired siya na, ay, makapagtayo kaya ako ng soup number 5 sa Lipa. Kasi taga-Lipa lang siya. And then, I'm not sure, pero ang alam ko ay ito pa lang yung first na soup number 5 dito sa Lipa, Batangas. Pero in other place ng Batangas, siguro meron. So one of the best seller ng B&B ay first, the soup number 5. Second, tostado or black tostado with additional na utak and Shanghai. So marami pang ibang klaseng ino-offer sila. Usually marami before kasi nagtanggal po kami, nagbawas ng menu. But most of the nabanggit ko po, yun po yung ino-offer talaga nila everyday. Ang pansit tostado namin ay, ang nilalagay namin dun ay mga atay ng baboy, mga giniling, sibuyas, black caramel, tsaka Miggy. Yun, mix-mix na yun, mekos-mekos na. Sa bat and ball naman, iaalbos namin ng 3 to 4 hours yun para lumambot. Sisimulan namin yun ng alas 4 ng madaling araw para pagdating ng alas 8, alas 9 ng umaga, ready to serve niya siya. Yung soup po kasi namin, kakaiba po siya at hindi po siya katulad ng iba. Kaya clear siya, masarap yung itsura niya para hindi siya nakakatakot tingnan. Ang bestseller po namin ay black pansit tostado, tsaka po bat and ball, tsaka goto. Highly recommended na yan. Amin sir yung pinakamasarap at walang tatalo sa aming pansit tostado. Dahil amin po eh nakatago at galing pa sa aming ninuno ang aming recipe. Alam nyo ba na ang soup number 5 ay kilala din bilang lansyaw sa Southern Philippines tulad ng Cebu? Ang sabaw na ito ay gawa sa ari ng baka o kilala sa palengke na barkao. Ito ay tinatangkilik ng mga kalalakihan dahil sa paniniwalang makukuha nila ang lakas at kisik ng isang toro. Isa pang sineserve ng B&B Point ang pansit tostado. Ginigisa ang baboy at ilang sangkap pampalasa, isasabay ang Miki. At lalagyan ng black caramel sauce. Tatapusin ang serving nito sa paglalagay ng Shanghai at dinurog na chicharon baboy. Tignan na natin. Bat and balls. Ito yung bat. Lagyan natin ng sibuyas na may patis. Pwede tayo sili. Sabaw. Lembut. Tapi sebab ni lah. Malinis. Jangan di masih ebo. Serap. Teman yung balls. Mana
Ngayon naman, tikman natin yung kanilang pancit tostado. Ganun. Sa mga di nakakaalam, hindi po sunog yan. Meron lang po talaga yung black caramel, kaya po ganyan yung kulay. Tikman natin. Tamis ang hanga. Hindi overcook yung atay. Sanong karo niya, sakto-sakto lang. Mahilig kayo sa matamis. Nagustuhan niyo to. Tamalog ka. Sabayin natin. Bagay na bagay yung lumpia sa pancit. Nag-umpisa kami mag-operate ng 7 a.m. until 9 p.m. Nagsasara na kami nito. Ang address po nito is Base Views. Papasok po kayo ng petrol, tapos makikita nyo po ang Tara Cafe and B&B sa Lipa City, Batangas. Nakaka 7 to 10 or more than kami na bat and balls. Sa dami po na nakain dito. Minsan hindi po namin inaasahan na yung dami pong kilo na ino-order namin sa hirap niya pong mahanap ay nauubos pa rin. May time po na umaga pa lang nauubos na. Pero may time na meron kaming stocks, nakakadalawang salang kami, tatlong salang. Kaya minsan naabot siya na closing. Nag-push lang, nag-push, nag-try, trial and error yung nangyari na parang mapalabas yung sarap talaga ng bat and balls. Kasi nung unang templahan nila, parang naglalasang pares. Trial and error lang hanggang sa na-meet na nila yung lasa talaga ng isang bat and balls. Dahil din sa hanggang ngayon ay kinikilala pa rin si B&B na ay mayroong soup number 5 dito sa Lipa. And then ang pinaka-advantages pa nito ay tapat po namin yung Fernando Air Base or yung FAV, which is na nandyan lahat yung mga sundalo, mga nagtitrain, aircrafts and everything. Yun pa lang yung tapat namin, yun na yung target customers talaga nila. And aside from that, hindi lang naman din sila yung naging inspirasyon, kundi dahil sa favorite niya talaga kumain din ng soup number 5. From the word na soup number 5 or bat and balls, so ando na yung term, which is bat and balls, yun yung talagang sa bahang lalaki. So, nag-start ang B&B noong July 26, year 2023. So, mag-1 year na siya ngayong July. For other branch, wala pa naman as of now. Bali, yung owner po nito ay may isa pa siyang business, which is Tara Cafe. Nasa front lang siya before the B&B. So, Tara Cafe muna. And then, sa likod ng Tara Cafe, itong bat and balls. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta or mag-try or mag-visit dito sa store na B&B and Tara Cafe. Tara Cafe ay buka na lang po. So, front of the house siya. And then, si B&B dito lang sa back of the house ng Tara Cafe. I would like to invite you all na mag-try and subukan nyo na ang soup number 5 sa mga hindi pa nakakapag-try dyan, kasi kilala naman na natin yung goto, lomi. Try nyo po soup number 5 and tostado dito sa B&B. And then kung gusto nyo naman mag-try ng ibang klaseng kape, quality of coffee, sa Tara Cafe tayo.